Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya subscribe na! Tara!
Lugaw, oh lugaw, oh lugaw, oh lugaw, lugaw, oh lugaw, trending ang lugaw, oh lugaw, lugaw, oh lugaw, trending ang lugaw, pagkat sabi hindi essential. Oh lugaw, oh lugaw, oh lugaw, lugaw, oh lugaw, trending ang lugaw, pagkat sabi hindi essential. Hey lugaw, please! Hello mga manoy, hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Happy Easter po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, Easter Sunday. Yan. Araw ng pagkabuhay. Yan. Kumbaga, araw ng pagkabuhay po ngayon sa mga Katoliko at sa mga Kristiyano. Okay. Happy Easter po sa inyong lahat. At ngayon ay April 4. Yan. At 4 ng Abril. So, meron tayong mga shoutout dito mga manay. Bray, bati ka muna sa mga ano. Ayan o, dito pa. Meron tayong mga shoutout. Ayan, umpisa na po natin. Sabi ni Annie Pido, hello po Sir Hilbal, hello Rian. Ingat kayo lalo ngayon. God bless sa inyo ng mama at papa mo. Shoutout sa iyo Sir Hilbal. Ingat po. Ayan, maraming salamat po. Ma'am Annie Pido. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Luz Diminda Elguera, yung nanay ni ni pare Alan Elguera, si Bray, may busy siya sa pagngangat-ngat. Sabi ni Ma'am Luz Diminda Elguera, ang galing talaga kumanta ni Rian at maganda pa ang boses. Mag-ingat ka lagi iha, ganun na rin sa mga magulang mo at salamat sa pa-shout out Sir Hilbal. Sinabi sa akin ng anak ko na na-notice ako sa isang video mo. Opo. Binasa ko po yung inyong pa-shoutout. So, ngayon, shoutout ulit po sa inyo dyan. Lalo na dyan sa ano yan? Ano yun? La Poblacion. Yan. La Poblacion Subdivision Muñoz San Jose del Monte, Bulacan. Yan. Tama nga ba yun? Nakalimutan ko. Anyway, taga Bulacan po sila. Maraming salamat po, Ma'am Luz Diminda Elguera. Yan. Next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi po Sir Hill. Thank you sa walang sawang pag-guide kay Rian
Sobra akong natatato sa mga sa mag-ama. Sakit sa dibdib pagka nakakita ko silang mag-ama. Kaya ako pag pinapanood ko yung video ni Rian, kahit anong haba ng ads, tinatapos ko yun, pati sa'yo Sir Hill, hindi ako nag-isip kahit dito man lang makatulong ako sa channel ni Rian at channel mo. Ayan, maraming salamat po Ma'am Patricia sa pagiging supportive po sa amin dalawa ni Rian. Ayan, thank you po sa hindi mo skip sa mga ads. Thank you po. Shout out din po sa inyo. Okay, stay safe po. Okay. Thank you. Next. Sabi naman ni Ma'am Gina de la Cruz, hello inaanak, ang sipag mo na tulong. Ang sipag mo na tulong ka sa mama at papa mo kahit bawal ang bata. Kapag nakikita kita na mahabag ako sa iyo, inaanak. Mag-iingat kayo lagi ng papa mama mo. May awang Diyos na God bless yan. Shoutout po yan. Maraming salamat po Ma'am Gina de la Cruz ng Italia. Next. Sabi naman ni Sir Ludovico Indigado, shoutout po Sir Hilbal, mag-ingat po sila mag-ama paglalabas ng bahay. Okay, thank you po Sir Ludovico Indigado at ingat din po kayo. Okay, next. Sabi naman ni kumpare Hernan Porteo, tama ka paring Hill, kahit balikan ko videos na riyan. May ads na rin, kaya maski mahaba ads mo pareho, di ko skip. Sa ganun paraan pare lang ako makakatulong sa channel riyan at sa channel mo. Bago ako punta sa live ni Jamtex paring Manoy, nanood muna ako ng vlog niyo ni Rian at pa-shoutout po kayo pati si Ma'am Oday at Bray. Ayan, Bray, halika rito. Diyos mabalas paring Manoy. Ayan, maraming salamat po paring Hernan Porteo at regards po kay Jamtex. Ayan, at kay Gimatek ata yun, yung sa anak niya. Okay, maraming salamat po pare Hernan Porteo. Next. Sabi naman ni Sir Juanito Batarilan, Brad Hill, ikaw ang gabay ng bata, baka mapahamak. Hindi reason ng pag-gigs ang pagkakataon. Total monetize ng channel niya. Bakit tinayagang mag-gigs ang bata? Kung pagkaan lang nila ang rason, pwede naman yung mag-asawa munang mag-gigs. Baka mapahamak si Rian, baka makatapat sila ng mahigpit na pulis. May protocol tayo, alam nyo na yan. Stay home muna si Rian. Pero kung iyan ang desisyon nyo, ikaw bahala. Sa akin, paalala lang. Thanks God bless. Alam niyo po, Sir Juanito Batarilan. Pinapaalalahanan ko po sila na hanggat maaari po, bawal ang bata talaga. So, wala naman po magagawa kung isasama po nila si Rian kahit sinasabi kong bawal talaga ang bata. So, ginawa na rin naman po nila yan na silang mag-asawa lang ang nag-gigs. Kaya lang, minsan talagang gusto sumama ni Rian. Alam niyo naman na siguro may gustong pag-ipunan yung bata kung kaya ganun sumasama siya. Yan. So, ang sa akin po talagang hanggat maaari pinapangalagaan ko yung kapakanan ng bata. Nasa mga desisyon na po yun ng mga magulang. Anyway, pare-parehas naman po tayo humahangad na wala sanang hindi sana magkasakit yung mag-anak sa habang sila ay nagiging sa kita ng kalsada. Yan. Si Brayo, ito makulit ako. Okay, maraming salamat po Sir Juanito Batarilan. Next. Sabi naman ni Sir Rod Bueser o Boser, sacrifice talaga kahit bawal at bakal tamaan ng sakit para sa family. Tuloy lang ang hanap ko Huwag mag-alala Rian at family kayo ay may bless ni Lord. Bro Hill, pa-shout out. Bunye. Ayan, hindi ko alam kung anong bunye. Maraming salamat po Sir Rod Bueser. At shout out po sa inyo lahat yan sa Dubai. Thank you po. So hanggang dito na lamang po mga manay ang ating pa-shoutout. At gusto ko po kayong i-update ulit sa channel ni Rian. Gusto ko pong ipaalam sa inyo na unti-unti na po nagkakaroon ng kita o revenue yung kanyang channel. Naiipon-ipon pa unti-unti. Sana patuloy nating Bray! Uy, hindi yan laruan yung tulugan mo. Ano ba yan? Hindi yan laruan. Bed mo yan Kulit. Sana patuloy niyo pa rin panoorin lalo na at huwag niyo po sana skip yung mga ads sa kanyang mga videos para nang sa ganun
kahit pa paano matulungan natin sa pamamagitan man lang ng hindi pag-skip ng mga ads sa kanyang videos. Okay? So, maraming salamat po sa mga hindi po mag-skip sa mga ads ni Rian. At syempre, ganoon na rin po sa akin. Sana huwag niyo rin po skip yung mga ads na napapanood niyo dito sa mga videos na ina-upload ko. Yan. At muli po, Happy Easter po sa inyong lahat. Happy Easter, yan. At update din po dun sa sa pag-giveaways ko. Malapit na pong umabot tayo sa 20,000. Sa ngayon po nasa 19,800 plus na. So 100 plus na lang po. At malapit na natin makuha yung 20,000 at magkakaroon po tayo ng pag-giveaways. Raffle po yun, live. Sa LS na gaganapin ko po. At meron po magkakaroon ng 3 lucky winners ng tagwa 1,000. Opo, 1,000 pesos or load. Cash or load through GCash po. Yan. So, yan lang po. And gusto ko rin pong ipakiusap muli ang channel ng aking Uday 2524. Sana po patuloy nyo rin pong suportahan ang channel ni Uday 2524. Subscribe po kayo sa channel ni Uday 2524. At sana nagustuhan nyo yung kanta ng lugaw. Ano lang po yun. Wala akong magawa kanina. So, ginawa ko yun. Wala nga sa ayos Bray, dito ka. Bray, halika rito. Up. Bilis na dali. Up. Come. Dali. So, yan. Alam tayo. Okay, muli, ito po si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalayan ng bawat isa sa atin ng ating pong may kapal. At ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po. Diyos maraming salamat po. At God bless you all and Diyos mabalos aray ko bray. Nakakagigil talaga kung alaga ko. Love you. Okay, bye-bye po. Happy Easter. Yan, thank you. Wait, bray. Bye-bye. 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 Sabihin mo, bye-bye. Sabihin mo, bye-bye.